Good afternoon everyone! For today's video ay magluluto nga po ako ng banana rolls with cheese. Dahil nga po gusto kong kumain ng saging. Kaya sabi ko ay mga iba naman po. Ibang recipe naman nga po yung aking gagawin ngayon. Lagay ko lang po dyan sa baba kung ano po yung mga kinailangan ko pong mga ingredients dyan. Ayan, binalatan ko na nga po yung isang piling na saba. Isa-isa ko na nga pong balatan po at nilagay ko sa malinis na lalagyan at mamaya po ay aking lalagain yan. Kailangan nyo lang po pala dito ay saging, asukal, harina, mantika, itlog, at cheese. Ayan. At mauubos na nga pong balatan po lahat. At ilalagay ko po yan sa malinis na kaldero. Lagain ko po siya. Pag malambot na po ay magsisimula na po ako. Siyempre po, bago ko po ginawa yan, ay naglinis muna po ako ng kamay. Dapat siguraduhin po nating malinis po yung ating mga kamay bago gawin yung pagluluto. Lahat na nga po nabalatan yan at hinugasan ko po siya bago ko po ilagay sa kaldero. Pakuluin lang po natin at kung malambot na po ay okay na po yan. Ayan, at niready ko na nga rin po yung itlog. Po yan dyan sa gilid kasi hindi ko pa naman po gamit yan ngayon. Kasi habang naghihintay ako at niready ko na nga po yan itlog na yan. Ito na nga po yung nilaga kong saging at sinigurado ko pong malambot na nga po siya. Kumuha nga rin po ako ng malinis na lagayan at nilipat ko po siya sa malinis na lagayan. Dudurugin ko po siya. Ayan, yan po yung ginamit ko. Di ko po alam kung anong tawag dyan. Bang lulupakin mo yung nilupak na saging. Ganyan po yung ginawa ko. At madali lang po siyang durugin. Hindi po gamitin ang tinidor. Pero talagang pasensya lang po at mahabang pasensya po at ang hirap pong durugin. Lagyan ko na nga rin po ng asukal para halo na rin po sa saging. Gamit na rin po ako ng kutsara para mahalong mabuti yung saging. Hindi po sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo pong harina. Ayan. Yan po yung susunod ko at lalagyan ko na po siya ng harina at halo ko na po siyang mabuti. Ayan. At lalagyan ko rin po siya ng tubig. Depende din po sa inyo ang tubig na gagamitin nyo. Kaya nga po akong guantes ay dinurog ko na lang po siya ng dinurog niya. Yung ginagamit po niyan. Hindi ko po alam kung ano po yung tawag siya. Punta namin sa diet ay binilhan ako ng asawa ko ng ganyan. Alam ko nga pong gamitin niya. Madali lang po siyang makadurog ng saging. At naisipan ko may plastic pala akong naitabi sa kusina. Kaya yan po yung ginamit ko kasi wala po akong gloves o guantes. Yan, minasa ko na nga po yung saging. Halo-halo na po yan. May harina na po, may asukal at tubig. Kaya sa plastic, sa gloves, ay naglagay po ako ng kunting mantika sa aking kamay. Hindi ko na nga rin po yung mga cheese na gagamitin ko na pampalaman po. Yung tinabi kong itlog ay gagamitin ko na din po yan mamaya pakaluto ko. Kita ko nga po dun sa aking pinanood ay talagang napakasarap naman talaga. Para kakumukhang masarap yung napanood kong yun. Kaya sabi ko ay gayahin ko kung talagang masarap. Ayun nga, sinubukan ko. Talaga namang satisfy naman ako dun sa luto ko. At nagustuhan din po ng aking mga anak at ng papa ko. Natuwa naman ako kasi nagustuhan po nila kasi malambot nga po sa gitna. At ang flavor po niya ay cheese sa gitna. Ayan. Ayan, durog na nga po siyang mabuti yung aking minasa. Gamit po pala ko dyan ng sukatan. Ayan po yung parang tagayan. Ayan, tagayan na baso. Ito yung ginamit kong pansukat para pantay-pantay. Ayan, nilagay ko na nga po yung cheese sa gitna. Hindi pala nakasentro yung camera dun sa ginagawa ko. Aba, okay na yan. Kita naman po. Ayan. Ilalagay ko nga po sa baso na aking sukatan at iplaplat ko po siya at ilalagay ko po yung cheese sa gitna at ititiklop ko po. Ganun lang po yun. Paulit-ulit lang po yung ginawa ko hanggang maubos. Pero nga po ay nakagawa ako ng 15 peraso na ganyan. Hindi din po siyang pang negosyo. Ang nagastos ko po pala ay
120. Ay merienda na po. Ang iba po ay binibenta po pala yan ng 15 pesos. Hindi ko naman po binibenta, ay pamerienda lang po namin. Subukan ko nga lang po siya kung talagang masarap. At nagustuhan nga po ni Papa at nagtikim siya. Pati na rin po yung panganay ko. Mas lalo na yung maliliit kong anak, balik-balik sa kusina at ang ginawa nila ay nilalagyan nila ng asukal. Ay, nakalimutan ko po pala, nilagyan ko rin po pala siya ng breadcrumbs po dyan. Ulit-ulit ko nga lang po yung pag-roll hanggang maubos po kasi 15 piraso nga po yung nagawa ko. Medyo matagal nga lang po yung pag-roll at masyadong malapot. Sulit naman po yung pagod at ngalay sa kamay. Pagawa na naman ako ng bagong recipe ngayong hapon. Ayan, ready ko na nga po yung tinabi kong itlog kanina. At hinalo-halo ko na nga po at ilalagay ko na dun sa narul kong saging. Ayan po yung mga nagawa ko. Inilagyan ko po siya ng itlog. Ayan. Pagkatapos ay binudburan ko po siya ng breadcrumbs dyan. Ayan, para crispy po siya. Tapos nga po ay iprito na po natin at sa mahinang apoy lang po at para hindi po siya masunog. At prepituhin na po natin at inubos ko lang po yung breadcrumbs na nilagay ko sa plato. Ayan, pinirito ko na nga po siya. Bilis po siya maluto. Kaya siguraduhin po natin hindi po siya sunog. Ayan, yung bagong recipe ko ngayong hapon. Banana rolls with cheese. Talaga naman napakasarap, kaya magluto na rin po kayo. Salamat po sa panonood.